So hello guys, welcome back to my YouTube channel. For this video, ang tutorial ko is paano ba tayo mag-upload sa Facebook na profile picture na hindi siya makakrop. So for example, ito ipapakita ko sa inyo. Open ko yung Facebook ko. And then, i-click ko yung profile ko. Ayan. Mag-select ako ng profile. For example, magpapalit ako ng profile dito sa Facebook. So, ayan. Is kung makikita nyo is kailangan pa siyang i-crop. Ang pangit naman kung paa lang yung kita. Ang pangit naman kung putol yung tenga. O, diba? So, ang gagawin natin is mag-back lang tayo sa home. Punta lang kayo sa available na browser na meron kayo. So, eto dito ako mag-open. So, i-type nyo is facebook.com is mag-login muna kayo, sign in nyo muna yung FB nyo. And then, ayan, open na natin. And then, i-click nyo yung profile. Pag na-click nyo na yung profile, i-click nyo na tong cam. Ayan, then, upload a new photo. Click nyo lang tong upload a new photo. So, ayan. Hanapin natin yung pusa kanina. And then, done. Pag nakapili na kayo, done. And then, use these photos. Pag nakapili na kayo, for the next is upload. Ayan, upload na natin. So, ayan, is naka-upload na siya. Naka-upload na siya, is check natin siya dito. So, ito na yung ating ginawang ating profile. So, ayan. Tapos, kung makikita nyo is full size siya. So, ayan. Iba yan yung kaibahan ng kapag sa Facebook kayo naka-upload is crop siya. Pag sa browser naman is kung makikita nyo is full size. So, ayan. Ganyan siya. So, I hope may natutunan kayo sa aking panibagong tutorial. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para update ka sa aking mga posts. Thank you for watching.